na nasa krus. At nakikita natin na siya ay nahihirapan. Iba't ibang klase ng sakit na nararamdaman niya. Physical, emotional, psychological. Lahat-lahat ng siguro nararamdaman ng ating Panginoon ang papapasahan. At matanong sana natin sa ating sarili, bakit siya nahihirapan? Bakit umabot sa ganito? Bakit kailangan maging tao ang Diyos? At bakit tinulong siya sa kriminal? Tinaas sa krus at ngayon mamamatay sa krus. Bakit kailangan mangyari ito? At ang dahilan ay napakasimple. Ang Diyos narinig ang mga hinaing ng kanyang mga anak. Mga tao umiiyak sa sobrang sakit ng kanilang dinaranas. Sa buhay, maraming mga paghihirap, maraming krus. Ang mga tao, ang mga pamilya na nag-aaway, minsan dahil sa pagkikipagkaunawaan, nagsiseparate, naghihiwalay. Sa mga galit na nararamdaman ng tao, sa mga failures, frustrations ng bawat isang tao, umiiyak sila, humihingi ng tulong sa mga biktima ng kaharasan, sa mga babae, mga bata na pinsamantalahan ng ibang tao, sa mga taong biktima ng injustice, fraud, people who die out of murder. Lahat sumisigaw para sa kapayapaan, para sa katarungan. Sila ay tumatawag sa Diyos. Patulong, Panginoon, kung nandiyan ka, tulungan mo kami. Paramdaman mo sa amin na minamahal niyo po kami. At ang Diyos, sa bawat hinaing ng tao, narinig niya. At ang sagot ng Panginoon, nandito ngayon sa harap ninyo. Nagkatawang tao para ialay ang ating sarili. Lahat-lahat iaalay mo sa inyo. Bilang tao, iaalay mo ang ating oras. Ang mga may sakit, ipapagaling mo. Ang mga tao may karamdaman, bibigyan mo sila ng buhay at lakas. Ang mga taong makasalanan, papatawarin mo